Good morning, Sisi, my love, reality, my love, shout out. Yan. Wait lang, Sisi, ha. Naayos ko lang to. Wait lang. Paano? Guys, nag-aayos ako. Wait lang. Good morning sa inyo lahat na nandyan. Thank you so much po. Wait lang. Guys, wait lang ha. Mag-jacket lang ako. Ayan. Shout out sa inyong lahat na nandyan. Good morning, good morning. Nonoy's Vlogging Drive. Mega love shout out. Sista, I love your TV. Good morning, good morning. Shout out my friend Uric Acid. Mega love shout out. Mommy Arms. Mega love shout out. Ayan, may jacket na kayo guys. Ayan, Uric Acid. Thank you so much for coming to Mommy's along the live stream. Mommy Arms, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng bahay ha. Good morning po sa inyo. Yan, please drop your house lang guys. Yan. Mommy TV, my love shout out po. Thank you for coming to Mami Sir Ilongga live stream. Baba po kayo ng bahay, madam, para ma-explain natin, ha? Inaayos ako po dito sa stream yard ko, eh. Kaya, ayan, pakibaba na lang po ng bahay, madam. Thank you. Ayan. Ay, ang ganda-ganda naman ito, oy. Bakit itong nagamit ko? Wait. May inaayos ako konti, guys. Ayan, Sista, my love reality TV. Thank you, Sista. Ayan. Ano ka lang dyan, mababa ka lang dyan ng ano mo, ng planeta mo, Sista. May inaayos ako dito, eh.
Bakit kasi kayo yung banner ni Sarah ang nailagay ko. Oh my goodness. Yung ano ni Sarah pala. Background ni Sarah ang nailagay ko. Bakit? Thank you, sister, my love. Ayan. Thank you so much, sister. May inaayos ako konti dito kasi ba ito? Bakit ganito? Ayan, wait lang. Na-try ko, sister, ang magpa-welcome. Ayan, thank you so much. Na-try ko yung pa-welcome kasi ano ang ganda. Coco Loves Amber, my love, shout out. Thank you so much, guys. Baba lang kayo ng bahay niyo dyan, ha? Palablab sa nakapin natin, guys. Thank you. Sige, next natin yan, Coco Loves Amber. Next natin yan, ha? Ayan. Ang ganda naman ng background ko. Bakit si Sarah? Natawa ako dito. Guys, patusok po natin at saka palablab po yung nakapin sa taas, guys. Para masunod naman natin yung kadyan. Wait lang. Mami, dito siguro ako dikit sa'yo. Wait lang, ha. Check natin. Ayan, hindi pa nga ako dikit sa'yo, Mami. Ayan, didikitan kita, ha. Maya na kita dagdagan kasi dalawa lang tong CP gamit ko. Ayan, dito muna ako, manood muna ako sa how to put Premiere on YouTube. Tapos didikitan kita, ha. Main to main gagamitin ko sa'yo.
Ayan, Mami Arms, dikit na ako sa'yo ha. Mamaya na kita dadagdagan. I-install kita dito para mamaya pag na-open ako doon sa isang account, mai-add kita doon. Ayan. Mami Arms, ito palablab nitong mga ibinababa ni Nightbot ha. Mami Arms, lablabin mo yung binababa ni Nightbot. Tingnan mo. Babalik yan at saka dadami yan yung subscribers mo pag napunta ka dyan. Promise sa'yo yan. Ayan, baby pang bahay mo. Kaya madadagdagan yan. Unahan mo na sila, tapos babalikan kanila yan, promise. Yan, yung mga members ko. Mami Arms, basta dikitan mo lang yan sila, babalikan sila. Wait lang, nasaan na ba si My Love, ayan. Ito si My Love, dikitan mo na rin yan. Yan siya, yung admin ng team My Love Babies at team Magtulungan. Kaya dikitan mo yan siya, ibababa ng Nightbot ha. Pababa ko kay Nightbot para madikitan siya. Babalik din sila. Pag hindi bumalik, Mami Arms, sabihin mo lang sa akin para ma-remind natin sila ha. Sabihin mo kung sinigitan mo hindi bumalik. Maglagay ka lang ng manager Ilongga sa dulo para makita nila at saka mabalikan. May kalab shoutout lang ga Arlene. May kalab shoutout sa'yo. Kamusta ka dyan? So welcome natin isa namang live streamer from Israel. Ayan, Inday Arlene Calabson. I-try ko sa'yo itong pa-welcome. Yung pa-welcome sa members. Hindi ko alam. I-try natin. Ito sa'yo lang ga. Wait. Ayan, nasaan ba yun? Excited ako. Nasaan ba yun? Nasaan na yun? Ayan. Oh, diba? May pa-welcome na ako. Thank you sa gumawa. Thank you, Daddy R. Cute naman ang pa-welcome ko. Thank you so much, Langga Arlene. Mahinay-hinay ako ng pagsasalita kasi nito yung amo ko. Maya na ako magyaw-yaw. Sige, in-next kita kay Mami Arms na nakapin natin, ha? Wait ka lang dyan.
Diyan pa ba ako? Diyan pa ba ako, guys? May boses pa ako lang, darling. Parang hindi ko yata naririnig. Kasi medyo mainit dito mamaya. Kaya ko lang ito pag ginagawa. Ngayon, gabi-gabi mo tayo. Well, next siya shout out po. I could as Romel. Yan. Kape po muna tayo sa Romel. Yan, baba ka lang ng bahay sa Romel. Wait lang. Ayan, welcome. And so, naririnig niyo ba ako? Stop na ako sa space. This is back. Ay, may boses pa ako. Parang wala eh. Pero wala. Ay, hinahina pala.
Ayan, Mommy Arms, palablab naman kay Arlene Calabzon, yung nakapin natin, Mommy Arms. Ano, live streamer din po yan, at saka bumabalik po siya. Thank you po. Ayan, welcome natin ang isa pa nating kaibigan. Nandito rin sa Kuwait. At kasama ko na rin dito. Thank you so much for coming, Inday Mary Ann. Ito ang para sa'yo. Wait. Ayan, Mary Ann Kahinta, welcome. Ayan, thank you so much, Inday Mary Ann. Balikan mo na lang mamaya, susunod kita pila. Nagagawa ako ng sambusa, kaya naka-gloves ako. Wait lang. Inday Arms, lahat na nandyan. Si Mary Ann Kahinta, babalikan ka niyan. Dikitan mo lang siya. Thank you so much, Langga, Mommy Arms. Tapos drop ka lang ng bahay mo dyan. Marunong ka mag-drop ng bahay, Mommy Arms TV. Drop ka lang ng bahay mo dyan, ha? No worries po. Drop ka lang dyan para pag may pumasok, didikitan ka nila, ha? Ibababa kita ulit mamaya, ha? Thank you. Gumagawa kasi ako ng sambusa, guys. So, medyo hirap mag-type kasi naka-gloves po ako. Thank you po.
Ayan guys, habang gumagawa tayo ng sambusa, nagkakape tayo at saka ano, ayan. Ayan siya. Thank you. It's 1 million people in the house, guys. Thank you so much. Gagawa ako ng sambusa para sa Ramadan na ito. Coming ng Ramadan, guys, kaya medyo busy na pagdating ng Ramadan. Kaya ngayon, nagawa namin ito para ilagay lang ito sa ref para kain na natin ito. Sir Nyox, mega love shout out po. Good morning po. Gumagawa ako ng sambusa para na po sa Ramadan. Kaya medyo hindi ako makapag-type. Maya pag nandito na si Amo, di na lang ako makapagsalita. Kaya welcome po. Ayan. Eto, wait lang. Ayan, welcome Sir Nyox. Ayan, thank you so much po, Sir Nyox. Magbaba ka lang dyan ng premiere mo or bahay nyo po. Pwede rin mag-type ng MVP para ibaba na itbot ng bahay nyo, ha? Yan. Gumagawa ako ng sambusa, naka-gloves ako, kaya medyo hindi ako makapag-type. Thank you for dropping by.
Mommy Arms, thank you so much po, Mommy Arms.
Ayan, welcome, welcome, Langga si Bron. Yes, wala akong problema, Langga. Ikaw bahala, anong oras. Thank you so much. Gumagawa ako ng sambosa para sa Ramadan, kaya ito, naka-stay lang dito yung phone ko. Hindi ako makapag-type kasi naka-gloves ako. Thank you, Langga. Drop mo lang dyan, walang problema.